So, good afternoon guys. At for today's vlog ay pupunta tayo sa isang school ulit dito sa San Carlos City, Pangasinan. Dahil inimbitahan tayo mag-vlog doon guys, sa Bacnar Elementary School ulit. Dahil nagustuhan daw nila yung unang vlog natin. So yun, una tayo doon ngayon. Tsaka mamibigyan na rin tayo ng sticker guys, para naman matuwa yung mga followers natin doon. Okay, una sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ulit. Grabe, di ko yung akalain naabot na ng 180 ata or 170 followers, then 85 likes ata yun. Pero para sa akin guys, sobrang nakaka-proud na yun. Kahit ganun pa lang yung followers natin, di ba? Ang gamit pala nating motor is yung aking motor. Ito yung nasa sticker natin guys, dahil hindi na masyadong nagagamit ang ating motor. Gagamitin sana natin si Versys kaso ilang araw na rin natin ginagamit yun guys eh. Medyo nakakaya na rin dahil hinihiram lang natin yan guys. So yun guys, balikan ko lang kay mamaya. So yun guys, dito na tayo. Dito tayo sa school nila. So yun, dito tayo sa Bacnar Elementary School. Ha? Wait lang, vlog natin. Ano? Ano sabi nyo? Sticker? Hindi naman kayo nakaano sa akin. Siya may ikot ko. Nakatalo ako sa iyo. Ano kayo? Ako yung... Tagay mo na maglarap. Ako muna. O sa'yo lang. Isa-isa lang kayo O, isa-isa lang ha. Stop it. Get some help. Mama. Sir. Upa. Teka lang, isa-isa lang. Dalawa na lang. Isa-isa lang. Sir, sama sir. O, isa-isa lang. Ikarga dyan dara mo to. O, isa-isa lang ha. Isa-isa lang ha. Bahingi pa isa na dalawa motor namin. Isa-isa lang. Isa lang. Tsaka na pag may extra. Sir. Ayun, salamat ha. Mag-follow kayo guys ha. Nag-follow na ako. Ayun. I-follow nyo ha. Nagpapalo na ako. Isa lang. Hindi, isa lang kasi limited lang yung dala ko, hindi mabibigyan lahat. Ako nag-card. Sir. Kumuha ka na. Sir. Hindi pa kumuha. Sir. Maubos na yung sticker natin. Uy, meron ka na ata. Sir, salamat. Okay. Okay pa, sir. Thank you po, sir. Sir. Uy, baka dalawa na yung kaya nga. Isa-isa lang. Sir. I-follow nyo ha. Sir. Okay na. Wala na. Ginalto nyo yung sticker ko ha.